Nakamagkano na ba kami dito sa bahay na ito? Hello guys, kamusta kayong lahat? So nandito tayo sa pinapagawa nating bahay dito sa Tanzana, Botas. Medyo natagalan yung ating update, so pasensya na sa inyong lahat. So yung nga, ang objective natin, purpose ng video for today ay para ma-update kayo sa ginagawa nating bahay. So kung mapapansin nyo doon sa last video na ito, yan, malaking pagbabago yung nangyari. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga development dito sa bahay. So last time, wala pa yung division, wala pang pader. Ayan, so may pader na tayo. Pader dito. Division from nanay's house dito sa kabila. Ayan si nanay kumakain. Tapos, ayun, may hagdanan na rin siya doon. So, makakadaan siya papunta sa taas. At ito yung aming pinaka-entrance. Yan. So, ito yung sinabi ko sa inyo, hallway. Papunta doon sa aking bahay. At dito sa bahay ni nanay. So, ito yung pinaka-front door niya. Dito pa rin yung banyo niya. As I've said, hagdanan. Ito yung pinakasala ni nanay. Ito yung magiging kusina. Ito yung pinaka-extension, guys. So, this part is mostly kahoy lang. Ayan, pati yung taas niya kahoy lang. Nakakadugtong na aming banyo. So, dito rin yung kusina niya. Tapos, itong part na to ay magiging tindahan niya. Which is dati na rin tindahan talaga. Ayan. So, that's it for nanay's house. Doon naman tayo sa aking bahay. Ito, malaking bintana. Nanay. Itong hallway, may bintana rin. So, overlooking siya. So, si nanay, makakapag latest pa rin. Yung mga kumari niya, mga marites. Ayan. So, ito yung ating sala. As I said dun sa last video natin, maliit lang yung sala natin. From there to here. Ayan. As you can notice, meron na rin mga tiles. Ayan. So, sasabihin ko sa inyo guys mamaya kung magkano yung bili ko sa tiles per size at kung magkano lahat yung nagastos ko roughly. Ayan. Tapos, malaking bintana natin, sliding. Ayan. Na analog. This one I bought from surplus shop in Malabon. So yun guys, isa sa mga tips na mabibigay ko sa inyo para makatipid kayo ay pumunta kayo sa mga surplus shop na malapit sa inyo para magtingin ng mga bintana, mga pintuan, or kahit ano na pwede nyong bilhin doon sa mas murang halaga. Ayan. And another good thing there is that yung mga kahoy doon ay mas matibay compared sa mga kahoy nowadays. Kasi talagang mga lumang kahoy at good pa rin talaga yung mga kahoy doon. It's just that hindi kami masyadong gumamit ng kahoy dito sa bahay. Hindi na rin kami bumili, syempre. Kasi yung dating bahay namin ay kahoy. So yung mga pwede pang gamitin ay nagamit namin. So malaking tipid din talaga. Tapos nandito ang ating bahay. So, ang team natin ay brown. Team brown tayo. Ating lucky color, wood. Pati ang ating flooring. Si Kuya Walter, ang aming mason, carpintero. Thank you, Kuya Walter. Tapos, ito ang ating munting kusina. The tiles is black. All black. Ayan. Hanggang, ito yung ating sink. Wash area, tapos table or working area sa ating kitchen. Tapos dito yung ating stove. This is where we cook or will cook. Ayan. Tapos as you can notice, hindi pa tapos yung ating tiles kasi ito yung huling part na ginawa ni Kuya Walter kanina.
So, pinapatuyo pa to, and then eventually, tatapusin niya hanggang dun sa dulo. Ayan. Tapos, what else? Ayan, ito pa rin yung ating hagdanan na medyo makalat pa, medyo magulo pa. It's a work in progress. At ito yung nabili nating pintuan last time from Polydor in Malabon. Konsuya, if I'm not mistaken, going to Agora. Ayan. This one, I believe is durable. I bought it at 1,400 pesos. Yan. What else? Yan. Meron na rin tayong mga electric na, or what do you call that? Wiring. Yan. Electric wiring. Dito sa baba, sa taas ay hindi pa, kasi hindi pa masyadong nagagawa yung itaas. So, we'll still have to wait for the electric wiring to be installed. Ayun. Tapos maglalagay din tayo ng ating ceiling. Kaya wala pa tayo. So, that's gonna be, I hope, na next project na natin yun. Ayan. So, ito muna yung tinatayos natin ngayon. Yan pa lang yung kaya ng budget natin, unti-unti. Tapos yung kay nanay naman sa kabila. Ayan. Ito yung ating wash area, laundry area, yan, dyan. Ano pa? Yung itaas naman ay it's just the same as before, aside from doon sa unahan na nagawa na kahoy. So mamaya papakita ko sa inyo yun. Simpleng-simple lang, parang pahingahan lang, parang lanay, if that's what you call it, parang ganun. Common area, pwedeng magsampay or anything pwedeng gawin doon. Ayun. Yung hagdanan na in-install for nanay doon sa kabila. Ayun. So malapit na kaming lumipat dito, hopefully on the 5th of May. Yun yung gusto namin talaga na date para makalipat dito sa aming bahay. So no more renting. Ayan. So thank you Lord. Hindi na tayo magrerenta once na makalipat na tayo dito. And yun, eventually makompleto natin yung pagpapagawa natin kasi marami pang kulang. Kulang pa tayo na platada sa ibang part ng bahay, just like this one. Yan. Pati kay nanay dito sa labas, doon sa part na yun. Ito yung makikita nyong white, yan yung skin coat. Yan, yung first coating sa pagpipinta. Ayun. So, nakabili na tayo ng 2 bags. So, hopefully, in the next few days or next week ay makompleto na natin dito muna sa aking part. Para mapinturahan na, tapos pwede na makalipat. Kasi mahirap naman na magpintura sila habang nandito kami. Or kapag nandito na kami. Kasi medyo, yun na, toxic yung amoy. Yun, so that's what we are trying to avoid. Ayun, si Kuya ay nagkakabit na ng ating shower. Ayun, ng ating faucet. Yan, sa Shopee ko yan nabili, guys. Pwede po, taas po. Mas maganda yata, mas mataas. Tapos nakapag-grout na rin si Kuya. Ang color ng grout namin ay brown. Parang okay siya sa brown. Eh, since brown din naman to, kaya for sure okay siya. Yan po, okay na po yan. Ayun. Okay lang madumi, ganun talaga. Pagawa tayo eh. Madumi daw sabi ni nanay, okay lang yan. Nakapag-install na pala tayo ng ating mga windows. Yan. Sasabihin ko sa inyo kung magkano yung paggawa ko niyan at yung kung saan kami nakapagpagawa niyan. Yan. Yan, lahat. So, brand new yan, yung 3. Yung nasa baba na windows. Hello. Ay, yung nasa baba ay mga surplus. Ito, brand new. Yan, 6 na bintana.
Yun lang naman so far ang pagbabago dito sa bahay, pati itong hagdanan, as I've said. Tapos itong lanay. Ayan. If I'm not mistaken. Alright guys, so nandito tayo sa ating terrace. Yan. Papunta dito sa extension. Yan, dito sa lanay. Para social pakinggan, lanay. Yan. Pahingahan. As of now. Maraming bata. Ayan, kahoy lang siya guys. Simple lang. Mahangin dito kapag hapon. Ayan. Pwede ako dito magtanim ng lettuce kasi dito yung maaraw na part eh. Kasi south part siya. Ayan. Yun. Medyo magulo pa. Hopefully next time ay mas maayos na. May dalawa kaming pintuan. Ito. Ayun. Kasi ito ay hahatiin sa dalawa. Ay, dito lang din ito. So, yun lang guys. Baba na tayo. Itong hagdanan ni nanay ay combination of steel. Ayan. And bato. Concrete. Buhos siya. Ayan guys. Hawak ni Kuya Walter ang ating pintuan. Ito ay factory defect at isosoli natin doon sa Polydor. Ayan. Pasensya na po. Hindi namin na-check. So yun ang tip ko rin. Kapag bumili kayo ng mga materyales, i-check nyo bago nyo pabayaran. Kasi yan oh. Hindi siya pwede. Kasi sabi ko nga pwede na rin eh. Kaso nasa unahan siya. Hindi naman daw pwedeng baliktarin to. Masyadong mataas yung doorknob. Ayan. So, ang pangit, diba? So, papalitan natin yan. Sorry po sa Polydor. Ayan. Live in action. Ilalagay na po yung ating toilet bowl. Ganun pala yun. Pagkakapital na Inidoro. Ating inidoro nga pala ay dibuhos or pail toilet bowl. Hindi tayo kumuha ng deflash. Ano? Paano yun, Ben? Isa pa. Tumunog nga ya. Para saan yun niya? Hindi, wala pa kasi doon. Para? Wala pang tunog? Wala pa. Ano kasi, hindi pa nakaligta yung dumi, hindi pa nakatap eh. Kasi masabi sila. Lagyan mo na yan, man. Malilinis ito. So tatanggalin ulit yan? Ano yan? Tatanggalin ulit? O pwede na yun? May tunog na? Hmm. So yun guys, tinetesting ni Kuya or tinesting ni Kuya yung inidoro. So binuhusan niya ng maraming tubig hanggang sa magkaroon ng tunog. Diba kapag nagbubuhos tayo ng inidoro, yung last na tunog, yun ba yun Kuya? That's an indication na okay yung pagkaka-install niya.
So ngayon ang ginagawa ni Kuya ay sinusukat niya yung pang division. D6. Nasi pa rin po. Anong sukat po? Ano, 2x3. 2x3, 16. Kasama na yung taas. Oo, sa ganyan kasi. Okay, sige. 16 peraso. Hindi ito gagamitin mo tubular. Aha, tubo. Tubular na dito. 2x2 lang. Aha. Yung hati lang muna. Ayun lang. Apo. 16 peraso. 16, sige. Pareho lang naman ang haba dyan, ano ho? Double ulo ito. Oho. 16 na ho yun. Oo, yung plywood. Ganun natin. Itong side muna dito. 4 daw yan eh. Pwede, ilang plywood po ba kailangan? Yung sa'yo muna dito. Okay guys, so yung kanina yung ginawa ni Kuya, sinukat niya yung mga metal stand pala yung kailangan natin for the partition itong taas natin. Tsaka kung ilang plywood yung gagamitin, tsaka yung ibang materialis pa na gagawin. So, yun, mahalaga din na may good communication kayo with your karpintero or mason or sino man gumagawa sa inyong bahay. Ayun. So, I think that's about it for today sa ating updates dito sa ating bahay na pinapagawa. Kung tatanungin ako kung magkano na ba kami dito sa bahay na ito, ayun, more or less nakaka 500,000 na tayo. Ayan. And it's still a work in progress. So, marami pa tayong ipapagawa at magiging paunti-unti yung pagpapagawa natin dito kasi very limited na yung ating budget. Ayun. Pero ang mahalaga, be happy with what you have accomplished. And so far, we're very happy. At talaga namang malaki yung pagbabago ng aming bahay. Ayan. So maraming salamat sa panonood. See you on our next videos. Ayan. So keep watch sa mga update ko doon sa kung magkano yung aking nagastos sa tiles, kung magkano per piece. Ayan. Comment down below if you have any question or anything that you would like me to discuss sa pagpapagawa sa bahay. Sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Alright, thank you guys and see ya.